Kumusta inyo mga cancer? Samahan nyo kami sa Taiwan para malaman ng ni house and wise ng original Boba Milk Tea sa Chun Shui Tang. May milk tea sa Taiwan na nagpauso sa buong mundo. Jiufen ang inspirasyon ng Teahouse sa Spirited Away, anime at web culture. Uy, merong Pokemon Chinese card. Siyempre walang sawang pagkain. Sabukan natin yan. Bawal lang tikim. Di pwede sa Filipino yan. Di pwede titikman. Uy! Kamukha rin ng Hong Kong. Filipino dapat sisiksik agad. Kung naantayin. Kawakan ng mga master to. Aesthetic to sa ano. Talo MRT natin. Meron silang anime. Oh, wala ka dyan. Yung mascot ba sila? Papating na sa Taipei Main Station. Lami umabot sa A1. Masaya ka na ngayon. Nasaktan mo ako, di ba? Hotshot, running in my non-stop. Crouch. Burning like a 90 bright heavenly body. Your music can define you when it sounds like. Ano sa'yo ba kasi dito na kami sa Taiwan at papunta na kami sa hotel. Puntahan natin iba't ibang mga gagawin dito. Nakahanda na lahat yung kanilang Japanese Akihabara, kanilang mga pagkain, yung sa night market. Ang gulo kasi muna sa kanila natin itutuloy. Tara na! Lamig pala dito. Tayo pa Baguio. Hayos. Ay, pwede na. Kaya na. Worth pala. Worth na yung fit. Kumusta yung mga cancer? Nakalabas na kami sa aming hotel at pupunta kami sa Shifen District. Nasubukan namin ng mga foods doon at mga pwedeng puntahang mga stores. Pero sobrang lamig ngayon. Walang katao-tao. Kasi lamig. Kuha muna tayo ng kape. Titingin kami ng kape na masarap dito para matayin na rin kami. Ang luminis na rin. Ay, mani. Weeb talaga mga Taiwanese. Basta Ghibli to. Studio Ghibli. Ito yung Shifen. Ay, si Gojo. Hanggang dito lang kaya na expansion niya. Aha, mga nakakasama. Masama magsugal. Kahit anong paraan. Ang dami lang mga gacha dito. Gacha store. Bang dragon yan. Ito lang ata eh. Yung mga gusto kong vandalism. Hindi, mga baro din. Vandalismo din dun. Ito mga to. Nasa artsy ata kaming neighborhood. Ito naman yung mga nakalagay dito. Okay ito. Mga skateboard. Sheesh. Ganda ng mga art. Ito yung Gundam na pinakamalapit to na pwede. Para pala dito talagang lahat ng art na may Squirtle doon. Hindi ko lang kung ano yan, kung anong hinit-hit nila. Gandun. Ito din. So, Hello Death. Godzilla, nature version. May hinayala yung mga artist sila mabuhay. Sige, drawing kayo dyan. Alam, hindi magagalit yung teacher sa inyo. Ganun lang. Ito yung tsura nyo. Ang solo ka lang. Ang ganda nung pagawaan nila ng kape. Well, tinga na kayo, Amei Tea. Ano naman yung choices? Pinakita ko na kayo lahat. Wow. Carambola coffee. May starfruit daw. Yung nakita yung dinut-dut ko. May asim. Okay, panalo na. Ayaw pa namin bilhin to kasi karambola. Karang mga kotseng nagkabanggaan. Masarap na 9 out of 10. At syempre, saan makilala ang Taiwan sa kanilang brown sugar dahil sa milk tea na ayoko. So, bumili kami ng brown sugar latte. Dati kung baka sa kape, mas masarap siya. Mas gusto ko pa rito kaysa sa milk tea. Pero mas bagay yung brown sugar dito. 8 out of 10. Pero yung ngayon natin, ang pinakauna daw, siya daw ang gawa. Hindi ko naiintindihan. Since 1983, may milk tea sa Taiwan na nagpauso sa buong mundo. Oo nga, tea na tea talaga. 80% na to Ganun siya ganun katamis. 8 over 10 to. Meron din siyang pait. Kap ng binigay mo. Medyo late ang dumating sa Pilipinas, pero important. Kami ngayon ay nandito kung ano man siya. Hindi namin maintindihan, pero naintindihan namin yung kanilang ginagawa. Nagurolyo sila ng mga masasarap na kombinasyon. Kombinasyon ng trabaho at ng pagsisikap. Ayan, so ito yan. Merong dough na pinakrispy nila. Kinukuha nila. Ayan, mainit-init. Parang pugon. So tikman na natin. Nagkaroon ng laman. May laman na pala yun. Sarap. Para sa ito yung crispy na fried chopaw.
Pero laman, no? Ano ba? Yung nakikita pala natin nilagay sa ibabaw, ano na yan, pampasarap na lang. Hindi yan yung mismo laman. Nagka-magic, nagkaroon ng laman. Nga. Init. So, dito kami ngayon. Ayan, sa main here. Punta kami dito sa isa sa mga tourist spots. Kaya kami doon sa Hotpot, kaso puno pa. So ikot muna kami dito. Parang Lantern Festival. Akala mo Pasko yun. Pero lamig. Kaya kami kakain sa Hotpot doon. Isa sa mga pinakakilalang Hotpot. Kaya babalikan namin siya. Pumunta muna kami doon sa, nakita niyo yung parang red land. Daming ilaw. Akala mo sa Pilipinas lang walang katapos ang ilaw. Pero din, ibang buhay dito. Nasa Las Vegas sila eh. Oh my God. Pupunta tayo dyan ng mga next na araw. Kaya panoorin nyo lang ha. Yung mga pinakamasasarap na mga pagkain, fried food, sabaw, prito. Pero ano mo na yan, for play muna tayo dyan. Ito muna tayo sa Hotpot. Tayo, nabudol kami. Kala namin tigi-isa. Parang sharing kasi gano'n sa Pilipinas. Yung isang set sharing, naging tigi-isa times 4. Pero minsan lang naman, tsaka mukhang maganda naman yung quality ng meat nila. Nabigla kami kay Kuya. Yung nga dapat order sa amin, pero parang hindi ata siya mas well-versed sa English. Kaya gano'n muna siya parang, Tap, ikaw ba na Kuya? At siya yung pumunta sa amin para i-take yung order. Ayun po, minadali kami. Bumaliktad sa amin eh. Ayun. Pindutin na natin para uminit. At hindi lang yun, meron silang unlimited na buffet. May mga salads dito, tsaka yung sausage sila. Tayo tig-isa. Ayun, masarap. Mushroom. Saka tokwa. Ating tokwa. Ito, rice cake with pork blood. Ito yung parang dugo. Sana masarap to sa hot soup ng winter melon. Golden fish ball. Siyempre, kuha tayo one of each. Fried tofu skin. Ito, laki. Malalaglag, boy. Thank you. Ito, food vlog. Okay, di na magkasya. Ayop. Hindi na kailangan ng anli-anli. And the soup is also can other inside, okay? I'll choose. Thank you. Refillable daw yung soup. Okay, tanggal muna tayo ng jacket. Chicken rice. Tikman. Wow. Parang adobo. Natikman natin yung broth. Wow. Bumili kami nito. Assorted seafood. Yung sarap mussels. Tahong. Minamiss mo na. At itong crispy. Okay. Blood sausage na rice. Binabad sa rice. Kapong krabo. Paso lang ako. Meron siyang parang brown sa loob. Nadulas lang. Ay, lumig ko. Ay, gets ko na ba? God, kasi po siya panjos. Ang sarap niya. Parang kinuha na namin yung pinakamahal na set meal. 30 minutes kami nag-antay. Tapos napansin ko na sobrang fresh yung seafood nila. Ang hotpot pala sa mga ganito, pang isa-isa lang. Parang samgyup yun yung kanilang pagbaband, kaya matagalan. Bigyan ko siya ng mga 9 out of 10. Yung pinakamasarap na nakainan ko hotpot. Ito pala yung parang specialty nila. Hindi mo ako nagulat kasi syempre Taiwan. Pero yan, gets ko ba't sila pinipilahan. Ngayon ako nakakita ng crispy na tofu skin na ginawa ng gano'n. Hindi ako makapag-isip na tan lamig. Ano daw, negative 8 degrees at ang aking utak ay negative 8 IQ na din. Okay, pupunta kami dun. Mga ilaw-ilaw na makikita mo lang ako mag-transition. Pupunta doon. Wow! Wow! Wow, ganda. Pero yung sarap. Maganda dito sa kanila. Yung mga may kotse, sila lang talaga yung mayayaman. Kasi sobrang ganda ng transportation. Hindi nila kailangan bumili ng kotse para mapadali buhay nila. Ano naman alas 8 pa lang. Tumilaban si Pacquiao. Wala kang kotse-kotse. Kasi maganda ang transport nila. Kaya kailangan mo nang gumastos para makaramdam ka ng gumiginhawa buhay mo. Hindi mo kailangan. Sana yung 2 milyon o pambili ng kotse, 1 milyon mo na pambili ng kotse. Pwede mo sanang gamitin sa pangbayad ng college o pang-invest, di ba? Hindi. Nice. I'm the man who can't be moved in Taiwan. Okay na, ngawit na. Hello? Ay, kakasara lang nila ng ilaw. Alam ko nag-brown out. Tila lang pala pumunta kami dito. Para may deadline sila. Hanggang oras lang may ilaw. Iba dito mga flashlight na sa ulo. Alam mo, nag-Minecraft. Ang maganda, tinuturuan ka pa mag-picture. Dito ka mag-picture kasi di ka marunong mag-picture. So, pauwi na kami. Grabe talaga mga weeb sa Taiwan. Si Aso na ba yan? Ay, hindi sa si Nami. Nami sa Naruto.
Musta yung mga cancer ngayon, pupunta tayo sa Shifen, Jiufen, Yehliu. Meron tayong tour doon at babiyahin muna tayo at pupuntahan natin ang mga bagong kakainin ng mga places at mga snacks. Kaya tara na! Malate kami sa 9:45 namin na tour. Hanggang dito nang iiwan eh. Parang siyang parang malinis na Binondo. Pero napansin ko, ang dami mga weebs dito. Pati sa mga kahilig nila. As yung station nila, mayroong mga naraka blade. Baka siguro ito yung parang akihabara nila. Okay lang ito, parang appetizer ito pag makapunta tayo in Japan. Kaya salamat sa maraming sa mga suporta dyan, mga members dyan. Mga kansa natin di umaalis. Hindi pa kayo umaalis. Pinagtsatsaga ako naman ito labing para sa inyo. Alam mo sa yung opening ng Alice in Borderland. LGBT pedestrian. Tapak tayo dyan. Ay, mga Sith, Ola Bells, mga cancer. Ito tayo ngayon sa Shifen Station. At pupunta na kami sa North Coast Tour. Tara na! Woo! Pupunta rin kami doon sa anime. Ito yung mga yan. Mga games. Andito yung sa underground. Hindi yan makakawala sa amin. Ang daming tao. Let's go. Excuse me. Taipei Main Station. Buta walang katao-tao. Lamig kasi walang lalabas ng ganitong oras. Inaantay namin yung tour guide namin. Ay, maintindihan ko ba't? Mag-Duolingo ako. Which file name here? This. We are 4. 4 people. 1, 2, 3, 4. Yes. So today, you'll go number 2. Okay. Dito kami sa tour. Nagulat ako kay Kuya at alam daw niya yung pocket tree. It's a pocket tree. Nagulat ako bigla siya nag-English kasi nagcha-Chinese na siya before. Pero nga pala English tour nga pala kami. Salamat Kuya. Ito pala ang tour guide naming red flag. James. Red flag siya. Mahirap makahanap ng red flag. Maboy James. Maybe I can turn his red flag to green. Kaya gusto rin si Dao Minsu. Yan na yung bus namin dumating na. Una ka. Ayoko nang matroma. Inupuan, mayroon na namang EBS. Flashback. End of flashback. Okay, so now we are in here. These two, they are replica. They are not real. It's simulation area. It reminds me, I have a girlfriend in another nation. Do you know what nation? Imagination. Don't forget, use your imagination, okay? Yung kanina, kami ignore kasi may malakas doon na mga may Korean doon na tour guide. Sobrang lakas ng mga sinasabi niya. Parang kala mo mawawalan siya ng participant pero na ignore. Okay, you just ignore them. Keep walking and you will see the statue. Pero mga Korean speaking ata sila na tour guide. Kasi siguro para sila magsalita. Gustong tuwan sila doon eh. Yun lang, red flag yung tour guide namin. Matindihan. Ito totoo yan. Batong yan. Simulation lang daw yan. Ito na ang coast. Ito may tayong pupuntahan bato na mawawala na daw. Nag-erode na. Kabata na yung last time. Hindi ka pa ulit pupunta ng taon na to. Na makikita mo yung batong to. Yung sa ignil, pwede ka malaglag. Saan ganda ng guard na to sa tenga. Sa mga batong-bato na dyan. Ayan, daming bato. Walang katapos ang bato. Ito malalaglag ako. Alam ko hawakan eh. Ito yung mic ko nasa loob nito eh. Kaya narinig nyo kahit sobrang lakas ng hangin. Sa normal na mic. Ganun yan. Ayan siya. Yung dagat. Marami naman tayo niya, huwag na yan. Mga bato. Sa atin bawal ang bato. Kasi puro mga dito eh. Iba't ibang erosion. Iba't ibang formation. Yan yung paraan para malaman ng mga archaeologists gaano katagal na isang bagay. Itong dalawa kung magtatagal pa. Grabe yung sulfur nung sahig. Orange na orange. Puntahan natin to mga dami mga burot. Iligay sa mga burot. Dami. Pili ka lang dyan. Mga di na dilig. Ito si Berto, si John, si Duendel, si David. Pili lang dyan. Mga mix nyo ng mga ex nyo. Ayan, nandiyan lahat. Meron kami 45 minutes para lakarin to. Kasi kailangan makabalikan bago yung balikan. 15 minutes tayo pabalik. So, tara na. At syempre gusto nyo ng mga bagong discounts, napakarami ngayon sa trip.com. Tingnan nyo lang nating nasa description para sa susunod nyong biyahe. Meron mga para sa hotel, meron para sa mga tours, meron para sa mga tren. Pumili na lang kayo dyan. Napakaraming discounts dyan at para sa inyo yan mga kansa. Binigyan kami ng milk tea doon sa mismong place. Hindi ako milig sa mga ganito. So, try ko para dito sa lugar na to. Okay, mas balance. Ang tamis pala no sa atin. Kaya pwede ko nagustuhan yung sa Pilipino. Okay, pwede ko lagyan yung kape nito ng milk tea para maging sasarap. Bigyan ko ito ng mga 8.5 out of kasi 9 si kape.
So, na-brief na kami nung tour guide namin. Meron doon mga pagkain na very Taiwanese daw. Itong peanut ice cream roll. So, subukan daw namin Taiwanese way na pagkain na merong cilantro. Mahilig naman ako sa cilantro. Pero hindi ko pa siya na-try sa ice cream. Siyempre, ito, manok yan. So, matitikman namin yan. Kaya ito, nakatawa nga itong tour guide. Meron na siyang explanation agad sa amin kung ano yung mga mangyayari. Daig pa yung mga prop natin, no? Nagpapadala ng PowerPoint siya, ina-explain pa niya. Ito naman yung mga lantern. Pinila yung pula. Kasi nakalagay dito, no worries, good health, peaceful, stay well, safe driving, nga kotse, and no worries. Mayroon daw rainbow, pero mas mahal yung rainbow. Lahat yan meron. Pag yellow, pera. Pag blue, career. Purple, aral. White, pag may nag-pass away. Orange is love pala, hindi red. Vigor ang green. Magenta is attraction, popularity. Di ko na kailangan. Sikat na tayo eh. Pink is joy. Joy, baka naman, joy. Isa lang daw yung factory na gumagawa nito at sila yung nagre-recycle niyan. So, order daw kami. Tapos, doon na namin makukuha. Naka-ready na. So, pwede naman daw magpapalit doon ng kulay na gusto mo. Kaya kinuha namin itong red. Ito yung lantern na susunugin. Yung way nila para malaman kung safe yung mga family sa mga bundok. Yung kwento sa amin ng tour guide. Hindi ko yung alam. Abay, masabi yung dami kong alam. So, dadali namin to sa labas. And dito nila bibitawan lahat yung mga lantern. Diyan yung makikita. Daming sunugin yung lantern. Pero silang almost 100 a day ang kanilang nagagawa. Sanay na sanay sila. So, bayad lang kami. Huwag mawala. So, ito ay para kay Sean, Eddie. Yan yung maglalak ng buong mga wish. Ilalak niya. Wini-wish mo yung wishes na mag-wish-wish. Kaya na, nililigpit na niya ang aming mga wishes. Susunugin na namin yun. Yung trend. Ang susunod na istasyon ay anuan. Parang PNR lang natin to. So, ito naman yung rice field na chicken. Ayan, so tingnan na natin. So, ito kami lalabas ngayon sa mga lanterns. Chop naman siya. Hindi ganun ka-crispy. Pero yung rice, feeling ko baka dry na o niluto before. Pero malasa yung parang teriyaki na grill sa kanya. Very smoky. Mga 7.5. Ito naman yung peanut ice cream na merong cilantro. Taiwanese way daw. So, yun, subukan natin. Okay. Parang gusto niya maging lumpiang sariwa. Pero nga, bagay yung cilantro. May refresh niya yung yung lasa. 9 out of 10 kasi simple lang niya. Pero yung cilantro yung 1 point. Yung mga lantern nila, recyclable pala itong mga to. Kasi may bayad to pag nakuha nila. 20 pesos pag 10 Taiwanese dollars. Where are you from? Philippines. Okay na. Okay. Okay na, look at me. Okay na, geng. Geng. Ay, dito pala naghang yung shot ko dahil syempre, feel ko yung mga nangyayari dun sa pagsunog dun sa lantern, ano yung sinabi nung Taiwanese dun. At meron pa siyang iba't ibang greeting. Depende kung sino ka. Kung Pinoy ka, alam na niya sasabihin niya. At may iba-iba pa siyang mga signs na binigay sa amin dun para gawin namin dun sa shot. So preparado na siya dun. So dito talaga, parami sinubukan ko talaga makuha yung shot. Nakala ko nakuha ko nung pag-akyat nung lantern nung binitawan namin. Sabi, mas gusto ko in the moment ako. Kaya pasensya na at hindi ko nakuha yung shot na yun. Pero siya, bibigyan kayo ng ating editor ng mga B-rolls, ng ibang mga lanterns nga. Nakuha ko yung shot. Imagine niyo lang yun sa amin. Mabilis nga nasunog agad yung lantern. Baka dito rin na-inspire yung barangay na merong piso kada lamok na mapapatay. Kasi yung mga locals doon na matatanda, pwede silang mabayaran ng kapalit kada makuha nilang mga lanterns na kunyari hindi lahat nasunog o yung mga tira-tira doon, pwede nila ibalik sa kanila at mabibigyan sila ng monetary na kapalit. Diba? Para meron pa rin silang tulong doon sa community nila. Thank you! Salamat! Ang bilis na po. Kaya ako nung Ghibli na umiikot. Ang kotse. Hanggang wala pang kotse, yun muna. Mga weeb talaga mga Taiwanese. Thank you. I'm going na Shifen Waterfall. So, mga 20-minute walk to. Pero worth naman. Ito na yung pinakamalaki nilang waterfall. Ito na yung sasabi niya suspension bridge. Wow! Alala ko dito yung laban na Kung Fu Panda. Naglaban sila sa bridge. Ito yung itlog ng aso. Ito yung word yung itlog nila. Yeah! Yan yung suspension, yung itlog niya. So, dadaan daw kami dito. Kaya yung aming red flag na tour guide. Ganda nito. Abandon. Bulto na lang dadaan dito. So, yung mga PNR natin after mga 50 years, ganyan na itsura. Mukhang abandoned. Puro kalawang. Tetanus. LRT. Light rail tetanus. Yung dati lang ginamit sa mines. Sanat kami sa mga pagkain. Mga 20-second walk daw to galing sa waterfall. At naririnig ko na rin yung waterfall. Ito na yung mga kainan. Order daw muna kami dito. Tapos punta kami sa waterfall. Para naluluto na. Ito yung fruit daw, yung masarap. Okay, parang sa hotpot. Sarap ng original. Is this free? Yeah. Free taste? Thank you. May lahat kakainan mo free taste
Ah? 3 days. This can keep us Daig pa Baguio. 3 months. Up to hanggang 3 months daw. Subukan natin yan. Bawal lang tikim. Di pwede sa Filipino yan. Di pwede titikman. Passion fruit natin tayo. Wow. Naka-ano siya? Nakabanlaw. Naka-marinate. So kinukuha niya dito yung juice. Dito yung yellow. Separate. Sa hiwala yun. Thank you. Ito naman yung sa big squid. Wala siyang sauce. Napa-big squid kami kasi di kami nakita yung small squid. Niluto na ni ate. Tignan natin. Lambot. Kaya walang suka. Ano lang? 7 lang. Kubartel. So ito, subukan namin ng Taiwanese sausage. Maraming klase ito. Meron sa hotpot, meron yung mas mura, may mas mahal. Yung mas mahal yung gumagamit ng maraming meat. Mas mura yung puro fat. So tikman natin ito. Nakagatan na ito niya siya. Very good sa kanya. Pero kung wala siya, di natin makakabili nito. Mas makarni nga siya. Mas mahal yan. Mas premium, sarap. Maganda na gumawa sila ng ganito. Kasi wala siya masyadong texture by its own. Mas dadami nung tigas pag ganito. Bigyan ko ito na 9 over 10. Ang sarap. Kasi simple na lasa niya, parang barbecue lang. Alam ko naingit ka na. Nandun siyang tamis. Ang sarap. Ito naman, bumili kami ng passion fruit tsaka lemon. Yung mas mahal yun, kaya bumili na kami nung mas premium daw to. Diba? May kung ano man yun. Dito ata yung passion fruit, yung orange. Ba natin? Ang dami niya. Hindi ako nakainom ng tubig. So ako sa kanila, meron sila doon tunaw na yelo, tsaka yung mismong syrup. Yung ginagawa nila, lagay mo na yung syrup and then yung yelo. Pag sa atin, halo na yung yelo kasama nung mga mango juice, kaya tumatabang. Kaya ito na 7 over 10. Kasi refreshing lang siya. Yun lang yung kanyang nagpanalo sa kanya. Makas, nakakita ko na. Ayun, puntahan natin. 2x speed. Ito na yung work nung tinakbo mo. Yan. Baba tayo dyan. Tulak natin lahat yan. Ano lang harap. Ito yung kanilang Niagara Falls, made in Taiwan. Ito yung Shingen Waterfall. Yan. Yung mga iabab, pag nakinig ka kay Jonella, yan, matik yan. Ito yung biggest waterfall nila. Pero sabi ng tour guide namin, di naman ganun kalaki. Ang diferensya sa iba, pero onting malaki na. Di na yan, di na papunta tayo. Di gumana yung marketing nila. May moist, basa. Ayun, nalaglag yung mic, narinig niyo yung pagkabagsak. Yun sana ako kung nadulas ako dito, yun yung tunog doon. Ay, basa. Kalansa. Parang nagaspa. Pabalik na kami. Bumili kami nitong, sabi nung tour guide namin si James Bear. Ito daw yung puting custard apple. Hinihingal ako tayo. Nagdan Patry natin yan sa bus. Yung din sa sarili ng social media, pinaplug niya. Siyempre, tayo, small channel pa lang tayo. Ayaw natin magkalat. So, nasa likod ko ngayon yung Abandon the Gold Mine na kinuha na ng mga Hapon nung panahon nila. Taiwan, kasi ito yung kumbaga tayo, kinuha yung mga spices natin ng Spain. Ito naman sa Japan, Taiwan. Isa namin pinuntahan dito. Ito naman daw yung Yin Yang Sea. Hindi naman yung dumi. Ibang ingredients yan. Natural chemicals. Sa atin, tsaka tayo. Ito, may sabi arsenic daw. No? Arsenic, sa atin, addict. Ano nyo ba? So, wala kasing araw ngayon. Boom! Okay. Ito dito, naghanap pa sila ng gold. Pero hindi na mga Hapon yan. Parang sa scene sa Breaking Soul, yung nagkukay sila para sa dalawang bangkay. Kaya nabuksan na natin yung custard apple na bago daw. Ito daw yung kanilang white. May libre pa kami doon na food. Lambot. Okay. Ito may libre siya doon sa apple. Parang atis tsaka apple yung pinagsama. Hindi natin ito ng 8 over 10. Go. Thank you. Nori at pork. Wow. Ang sarap. Kabilang daw with ginger tea. Uy! Sarap bagay siya. Naman, ano to? Ito siyang mochi. Okay. Dessert. Tayo ulit natin. Sarap talaga nito 800 isang ganito. Ang ganito. Top. It's always good to try something new while traveling across the tourism. The third one. Thank you. Isang shot daw, isang shot. This is a local fish in Taiwan Start. This is the one you look like. Hindi siya ganun katamis tulad ng salmon. Mas smoky ito. Mga number pala yung pangalan ng store pa, hindi ka malito. 55, 49, Jin Kwang. Karamihan sa kanilang mga number. Like yung 55. Thank you. Fresh strawberry. Bubusog ka dito. Ang sarap. Oo, parang candied. Parang kang dry. Ang galing. Alam mo totoo. Hindi totoo talaga siya. Freeze-dried. Freeze-dried? Ba? Yeah. Knew it. Galing ko, no? Puta. Naman kong freeze-dried. Wala. Eat and go. Tanata kami sa labasan. Yun. Ito yung brown, kanilang kilalang milk tea. Thank you. Not yet done. Ooh. May pag ganun. Tinutos na talaga. So, subukan ngayon natin itong brown sugar boba milk tea. Ito daw number 1. Mix-mix lang. Halo-halo daw. Tignan natin.
Masarap nga. May gusto ko to kaysa dun sa isa. May lactose nga ako, ikaw yari ako dito. 9 to over 10. Kumpara dun sa kanina. Mas gusto ko to. Okay, wala pang pila. Okay, update lang. Hindi ko pa naktikman yung boba. Yung sarap, parang may burnt taste siya. Ang sugar. Kasi sa atin parang sagot. Ito may burnt eh. Ang galing. 9.5 na pala. Yung boba talaga gusto mo, hindi yung milk eh. Yung boba. Kailangan ko nakakita ng cherry blossoms. Pero gito rin ba sa lahat ng cherry blossoms? Anime moment, yung mga anime effect. Ito na. On the way na kami. Puti lang ito. On the way na kami sa puro hagdan, hayop. Sa Ghibli na inspiration nila yung Teahouse. Muna may hagdan. Di pa tapos. Pababa pala, di pala pataas. Ayun, ito na ang daming tao. So dito na nga yun. Puro dumidilim na. Kung siyang lo-fi background. Mga weebs dito na. Grabe, para lang makapunta dun. Tapos tigil-tigil pa kasi ang daming tao. Nagpipicture. Kawawala pa dinala yung mga senior niya. Ito, nakita ko na. Yung sa taas. Ayan, ito siya. Uy, may nakita akong goods. May goods. May goods. Hey! Tea leaves. Tea leaves yan. Tea leaves. Fresh tea leaves yan, ha? Baka iba yung iniisip nyo. Uy, merong Pokemon Chinese cards. May pony. Hindi ko alala yung mga bagong Pokemon. Mga Charizard eh. Mga random na CR dito. Pinasukan namin para magamit. Pero ang mga mga eskinita sa atin. Alas tayo. Sakto lang tao. Alam mo, nasa maze ko eh. Lalabas ka na dito. So ito ngayon, ito naman yung fried tofu na i-try daw namin. Ito yung maasim sa acidity. Special sauce. Talagyan natin. Okay, malambot. Okay, hindi siya ganun kabaho. Okay, sarap. Malambot. Crispy labas. Kailangan mo ahang. Pag ko sila nito. Parang maasim. Okay. Dahil dito, 8 over 10 ang rating ko sa kanya. Ay, pabalik na po siya, nakakapakit pumunta doon. Kaya pa nag-spirited away. Wala na siya ng buhay sa kakakit baba sa mga hagdan doon. Ito yung tira-tira ng tokwa na fried stinky tokwa pala yun. Sarap siya. Alam ko mapagtapunan itong lalagyan. Sa hawak-hawak ko siya hanggang pabalik kami doon sa bahay. Yung mga gitong lakaran, hindi ko ito magagawa sa Pinas. Nakakatakot. Both para sa mga sasakyan, tsaka sa mga pwede kakablutan. Pero dito parang antino nila. Wala nga nasa scam eh. Wala akong makita mga tourist trap. Parang di nila kailangan mahirapan sa buhay. Ay kaya yung sapat na yung kinikita nila, ay di namin kailangan manloko. Tara na-enjoy niyo at meron pa tayong pinuntahan na underground anime mecha sa ilalim ng Taipei City Mall, ang tinatawag nila Akihabara of Taiwan. Siyempre bago tayo dumating ng Japan, ito muna ating appetizer at iba pa mga kinain natin, iba pa mga lugar na dinaanan namin at siyempre walang katapos sa mga cards. Kaya I like yun yung video para may labas na natin agad. Maraming salamat ulit. Nasa pin comment ang ating playlist ng mga vlogs. Comment pa kayo iba yung mga gustong puntahan namin at maraming salamat.